land ay puno ng karangalan. Ang karangalan ito ay tila isang araw na nagsisilbing liwanag sa buong bansa. Kaya naman, tayong lahat ngayon ay namumuhay sa kapayapaan at kaligayahan sa ilalim ng pamumuno ni Queen Victoria. Ito ay dahil ang ating mga ninuno ay matapang at magiting na nakipaglaban para matamo ng buong England ang kanila. Yun ang kanilang naging tagumpay. Ang laki ng kagitingan at karangalan. Tama kayo. Gaya na nakikita mo, ang ating British Empire ay napaliligiran ng malawak na dagat. Ang ating mga ninuno ay pumalaot upang makipaglaban sa mga taong nasa sumabit sa atin at nagawa nilang sakupin ng iba't ibang mga bansa. Kapag ang isang barko ay nasa laot, para itong magaan ng hapon sa gitna ng malalakas na habas ng hangin. At kung sila ay mamalasi, mahahatag sila sa ilalim nito. Kakilakilabot ang mga naging paglalayag nila noon. Miss Elizabeth, sandali po. May gusto po sana akong itanong sa inyo. Ano po? Bakit po? Nakasakay na ba kayo sa barko, Miss Elizabeth? Hindi pa rin. Doon ako nang hinala. Pero po, naging sana ako, Lord Shelby. Marahil isang malino ako. Wow! Nakakatuwa po. Matapang ka po pala, Miss Elizabeth. Maraming po salamat. Ako po, nakasakay na ako sa barko. Noon pong pumunta ako dito sa England galing sa Amerika. Ay, 11 araw ang tinagal ng biyahe namin. Alam niyo po ba, yung mga nasa barko, pula at puting pandila ang gamit para mag-usap. Ibig sabihin, letter Y. Letter Y. Ito naman, letter Z. Letter Z. Tama. O sige, ulitin natin ha. Yes, sir. A. Ang tawag po doon ay flag signal. Yun ang paraan nila para makipag-usap sa mga marino na nasa kabilang barko. Ano mga flag signal po? Ah! May isang taong nakipagsagupaan sa mga bandido. Mga bandido? At alam niyo po ba, Jerry ang pangalan niya. Tumba ni Jerry ang 30 bandido na kinalaban niya. Napakalakas niya talaga. Kaya lang, may isa pa siyang nakakatakot na naging karanasan habang nakasakay siya sa barko na yon. Alam mo ba, Cedric, 3,000 beses na akong nakasakay sa iba't ibang barko. At 1,500 beses na din akong nakaranas ng pagkawasak. Ilang beses na din akong muntik na mamatay sa pagkalubog ng mga barko. At ito pa ang isang masaklap. Itong anid ko, ilang beses na kinahit ng mga kalaban. Hindi naman po pala ganun katapang si Jerry. Kasi po 15 beses na siyang inahitan ng anit. Kaya po pala siya naging kalbo hanggang ngayon. At saka sabi pa po ni Jerry, nung inalis ang anit niya gamit ang kutsilyo ng ari ng Palomachowekin, nagawa naman sa buo ng pinuno ng mga wokluhan cookies, wala na daw po talagang tumubong buhok sa ulo niya kahit na kailan. Kahit pa anong gawin niyang alaga sa buhok niya. Takot na takot daw po siya ng mga oras na yun. Nung hinagis daw ng hari ang kutsilyo niya kay Jerry, nagtayuan daw lahat ang mga buhok niya. Hindi na nga daw bumaba yung buhok niya gaya ng dati. Para na nga daw po nag-i-discover ng sapatos. Ang dami niya po talagang pinagdaan ng hirap sa barko. Pero minsan po, parang ayoko pang maniwala sa mga kwento ni Jerry. Pero alam ko naman pong totoo yung mga kwento niya. Naisip ko nga po, baka hindi lang 15 beses siyang naalisan ng anit. Baka sa sobrang dami, nakalimutan na niya kung ilang beses po talaga nangyari yun sa kanya. O siya, tama na muna ang kwento nito. Pagkatapos ito, mangangabayo naman kayo. Oo nga po. Ganyan yan, Lord Cedric. Ang bilis ko matuto. Tama po yung ginagawa niyo. Mahal na Conde, maawa po kayo kay Higgins na nakatira sa Edge Park. Pinagkatiwala ko na kay Yurick ang paghawak sa kaso niya. Wala na akong pakialam.
Sa kanya ka na makipag-usap, Father Morton. Pero sa tuwing kinakausap ko po si Dewey, wala naman pong nangyayari. Kaya po nakipagkita na ako sa inyo ngayon. Inalas na po si Higgins nung magkasabay-sabay sila magkasakit ng malala na kanyang mga anak nitong nakaraang autumn. Palala po na palala ang kanilang kalagayan. Ang sabi po ni Louie sa kanya, kung hindi siya makakabayad, lumayas na lang po siya sa kanyang tinitirahan. Kawawa naman po sila kung mangyayari yun. At kung maaawa kayo at bibigyan pa sila ng konting panahon, mababayaran naman po nila ang buwis nila at upa sa inyo. At sana po, bigyan niyo pa sila ng konting pag-unawa. Isa pa, wala naman po talaga siyang ibang pinagkakakitaan. Konting panahon at pag-unawa ang tanging niya kahilingan. Huwag mo silang ipagtanggol, Father Morton. Puro sila mga magnanakaw. Hindi po, hindi naman po sinasabi ni Higgins na hindi siya magbabayad. Ang tanging hinihiling niya lang po ay bigyan niyo siya ng panahon para gumaling at makapagtrabaho ulit. Kaya nga po, Ang tama na yan! mahal na Konde, maawa na po kayo. Tahimik! Mahal na Konde, Father Morton, nagsasaya ka lamang ng pagod sa pagpunta mo rito. Makakaalis ka lang. Tuloy! Mahal na Konde, may narinig po akong kalabog. Aalis na daw si Father Morton. Ako. sa tuwing manggagaling ako sa palasyong ito, lagi na lamang umiinit ang ulo ko. Kasalanan na salpain Konde na yon. Kung hindi lang siguro ako isang pare, matagal ko na siyang hinagisan ng silya para matauhan siya. Hindi siya marunong maawa. Ano ba itong pinagsasabi ko? Isa akong alagad ng Diyos. Dapat ako maging mapatunawa. Panginoon, patawarin mo po ako. Father Morton! Huh? Nako, kayo pala, Lord Cedric. Kumusta po kayo, Father Morton? Ayos naman po ako, Lord Cedric. Oras na ba para sa iyong pag-iensayo? Opo! Alam niyo po, mas magaling na po ako ngayong mga bayo. Totoo? Mabuti naman po. Sige, Wilkins, bitawan mo na. Gusto ko na kasing subukan ang mga bayo mag-isa. Kaya lang po, sir. Lord Cedric, huwag niyo pong kalilimutan ang mga tinuro ko sa inyo kanina. At kailangan niyo pong mag-ingat ng gusto. Apo! Sige na, Wilkins. Pakawala mo na. Opo, sir. Ya! Ya! Oh, bakit? Bakit parang ayaw mo pa? Bakit ba? Ayaw mo pa? Ano, ayaw mo ba? Ayaw mo talaga? Ya! Ya! Parang ayaw sa akin. Ganyan po sa umpisa. Naku, pasensya na po kayo, Father. Bakit kaya sa tuwing nakikita ko ang bata niyo, nawawala ang galit ko? Talagang nakakapagtaka.
Cedric, ito na po yung tubig. Hindi pa po ba kayo napapagod? Ayos lang ako. Hindi pa naman ako pagod. Lord Cedric, ako na pong bahala dyan. Ako na rin po kung maglilinis. Sige. Medyo napagod na nga ako sa kanya. Ako na po dyan. Sige, ikaw na dito ah. Opo. Ang hirap pala talaga alagaan ng kabayo, no? Kailangan may lakas ka. Opo. Pero mahilig po kasi ako sa mga kabayo. At gusto ko po yung ganitong trabaho. Mababait po at maaamo naman po yung mga kabayo dito sa palasyo. Sa tuwing inaalagaan ko po sila, alam ko, naiintindihan nila ako. Masaya sila sa pag-aalaga ko. Naniniwala po ako na mas matalino ang mga kabayo kaysa sa ibang mga hayop. Nababasa rin po ng mga kabayo ang isipan natin, pati na ang mga puso natin. Kaya nga po, dapat lang talaga na alagaan sila ng mabuti ng Lord Cedric. Tama ka. Jane! Ha? Lord Cedric! Jane, saan ka pupunta? Doon po sa bahay ng kapatid ko. Sa bahay ng kapatid mo? Opo. Doon sa malapit sa paanan ng maliit na bundok. Talaga? Jane, sasama ako sa'yo, ha? Po? Sige na, Jane. Sige na. Gusto ko sa'yo sumama. Isipin ko po muna. Sige po, tayo na po. Yeah! Ang bait mo talaga! Wow, ang ganda! Huh? Sadie, sabi ko na ikaw yan. Ikaw pala yan, Colin. Pupunta ka kayo sa bayan, Sadie? Oo, sasama kami ni Laila sa'yo. Uy, Colleen, ikaw talaga. Huwag mo naman siyang tawagin Ceddy. Ang dapat Lord Cedric. Bakit po wag? Kaibigan ko naman sila ni Laila, di ba? Oo nga. Saka magkalaro lagi kami ni Sadie. O dali, halika na, Sadie. Sige. Sandali lang. Hintayin niyo ako. Sadie, may lang sabi. Ay, mali. Oh, Lord Cedric, sandali lang. Hintayin niyo ako. Wow! Sarap naman ang amoy nun. Oo nga, no? Sa kapatid ko ang panaderyang yan. Dimple! Oy, Jane, ikaw pala. Kumusta ka, ate? May mga kasama pala akong bisita. Mga bisita? Bakit? Bibili ba sila ng mga tinapay ko? Kumusta po kayo, Mrs. Dable? Kumusta po? Aba, teka nga, si Colleen pala itong batang babae. At isang batang lalaki na ngayon ko lang nakita. Uy, Ate Debol! Dahan-dahan ka ng pasasalita. Siya si Lord Cedric at kapagmano ng konde. Ha? Lord Cedric? Si Jane naman. Sana sinabi mo agad sa akin kung sino kasama mo. Lord Cedric, maligayang pagdating po sa aking munting panaderya. Ikinararangal ko pong pagdalaw niyo. Jane, mamamasyal lang kami sandali ni Colin sa labas, ha? Lord Cedric, samahan ko na po kayo. Kami na lang. Teka po, tikman niyo to. Ha? Napakasarap po nito. Mabenta to sa akin. Marami pong salamat. Marami pong salamat. Tara na, Colin. Pasyal na tayo. Halika na.
Sumalo siya sa kanyang ama. Ah, talaga ba, ate? Lahat na makakita ganyan ang sinasabi. Oo nga, Jane. Kaya naman gulat na gulat ako. Mrs. Dimple, pabili ng paborito kong tinapay. Donna, hindi mo ba siya nakita? Ha? Ah, sino mo ba? Yung batang konde na nagmula pa sa New York. Sino po? Yung nakatira sa palasyo? Oo nga, Donna. At nakatayo siya kanina sa kinatatayuan mo ngayon dyan. At alam mo ba ang tinawag niya sa akin? Tinawag niya ako Mrs. Limon matapos mangumusta. Ha? Ganun po ba? Wala naman po siya dito. Nasaan na? Oo nga, nasa na ba sila? Ayun na, tingnan mo. Kasama na si Colleen na naglalakad. Bakit kaya siya nandito? Anong ginagawa niya dito? Napili si Jane na maging tagapangalaga sa kanya. Tuwa nga ako. Totoo, Donna. Alam mo, napakasayang alagaan ng batang yan. Napakagwapo at napakabait. Tumuntuwa talaga ako sa kanya. Nakakapagtaka. Hindi ba ako siya ng mahal na konde? Ang pinakamasamang konde na nausap Dorin Court. Hindi magtatagal, magiging gaya rin siya ng masungit ng lolo. Oo nga, hindi imposible. Ano ka ba, ate? Bakit niyo sinasabi yan? Tama na. Ang sama na iniisip niyo. Magkapatid ng mga panday na yan. Yung matanda, taga-pukpok, tapos yung isa naman, alalay. Yung naglalagay, alam mo ba, masipag yan. Ano ba? Oo. Oo. Magandang araw po. Magandang araw din po. Halika na sa kabila naman. Oo. Ay, naku, alam mo ba? Nakakatawa sila. Halos na bumasa ka na talo na makakita na sila sa sila. Magkain mo kwento. Alam mo, marami ang alam tungkol sa iba. Halika na, lipat na tayo sa kabila. Yan naman si Mrs. Smith. Nakaupo siya sa sewing machine buong araw. Napakasipag niya. Halika na, doon naman tayo. Yan ang bagay sa'yo, napakagandang sombrero. Siya naman si Mrs. Parkins. Nagtitinda siya ng magagandang sombrero. Doon naman tayo. Ito ang butiga ng bayan na pagmamayari ni Mr. Kinsey. Kamusta, Peter? Uy, Colleen, ikaw pala. Sino siya? Kalaro mo ba? Parang ngayon ko lang siya nakita. Kapatid ko siya, si Sedi. Talaga? Kailan ka pa nagkaroon ng kapatid na lalaki, ah? Basta. Kumusta ka, Peter? Ako si Sedi. Ayos lang ako. Ako pala, si Peter. Ano ba yung ginagawa mo? Ano pa, di nag-uukay. Hindi mo ba nakikita? Hehe. Oy, tingnan niyo to. Lapit kayo rito, dali. Ano yun? Hehehe. Aray ko. Ikaw kasi, ayaw mo makinig. Yan ang pala mo. Hmm? Oy! Alis dyan! Mangingisda ka ba, Peter? Oh, bakit? Gusto mo rin mang-isda? Gusto ko yun. Marunong ka? Hindi naman masyado. Sayang. O eto, dali mo to. Ha? O sige, isasama na kita. Nangingisda tayo sa palaisdaan. Tara,